So may missing part na siya, biyak na yung kabilang part. Rubber lang kasi yan, kasi shift, yan ang nangyayari. Kaya dun sa mga riding community natin, gumagawa rin tayo niya, nagre-replace tayo. What is good, Soul Fam? So here we have yung Alpinestars na Super Tech R na riding boots. Itong boots na to, actually, pang track talaga siya, dinesign. Kaya kung yung mapapansin nyo yung protection niya, medyo solid. Ang naging problema nung owner nitong boots is, unang-una, nababaklas na yung outsole niya. Biyak-biyak na and durog na yung gear protective pad niya. So what we did was full reglue ng outsoles, tapos pinalitan natin ng leather tong part na to. Protection yan para pag yung sa cambio ng motor. Ito yung before niya. Kung mapapansin nyo dito, nung dinala sa atin, ayan. So may missing part na siya, biyak na yung kabilang part. Rubber lang kasi yan. In time, due to wear and tear, kasi shift, yan ang nangyayari. So dito sa Soul Game, nagpapalit din tayo dyan. Kaya dun sa mga riding community natin, gumagawa rin tayo dyan, nagre-replace tayo. So if you want these kinds of shoe restoration projects, don't hesitate. Visit us here. Soul Game. Pagod mong sapatos, we revive that. Lakad mo mapigat, we